Intayon iruging ibasa. Dati pagkasalitaan ni pagayam tayo ni Lola Sabel. Sagaw tayo nga rin surat. Dear Manong Nemy. Manong Nemy ko naklatan, gabotaret at nakairwaman nga tawag mikan ka. At dahil apukom, ng manong ko pailain. Agasmat kanyak, nga apo ko ako. Ngawawagan nakmatan ni Lola. So ngawagan naglatan ni Lola Sabel, Manong Nemy, kat nakapagsurat kahit kumit ng buray dato'y simple, gagangay lang nga pakasalitan, nga kahit kumit ng binglay dito nga programa. Tanam na Mike nga damit may tad na nga adal, balaag kan pagsarming antibiyan. Ngayon sagbay, ti amin kablawan kayo dito Nemars studio, tinaragsak kinagasat nga orasyo. Kastamat na nagitipadak na narway nga agdumdungig ka nagbuybuya. Nagitipadak kon nga lula. Nang naruna kang ka Manong Nemy nga sikat itimun dito nga programa. Kastaman nga rin nga nakrugyan, dito nga pagkasalitahan. Tunggal dumteng ti pa nagtutudo no agkimat ka nagruod. Diyaga mo, ta makikigtutak mabutbutengat. Ngamin pimusay dedi asawak kapo itikimat Manong Nemy. No agkimat agruoden Malagipkon dedi bertong asawak. Dagusak lang sign of cross sa ako awagan niya po Diyos. Diyos ko, isalagan na kami. Adun tumatan na gitimang mangin ko, madamdamag ko, ng ibaga tiradyo, madamag tiradyo, nga kareta, nga tawon, nga panagkimkimat, na panaggurgurot, kad adaman ng ospital, nga natay, uno nakalasat. Kasano nga malipatak? Dedi Bertong asawak, kat tunggal agkimat, kat malagip ko isuna. Magital-talong laing Daddy Berto, Manong Nemy. Nadaan kami ti duwa nga bunga, iti ayan ayat mi. Inauna, nga anak mi, Manong Nemy. So daytoy ni Alex. Idin to ta adyan ni Alex, Manong Nemy. So daytoy ni Bebsi. Babae, ay lalaki kan babae. Dagiti duwang ang bunga mi kani Berto. Maglakid din, iditi pumusayan, iditi lakay ko Manong Nemy, nakadadwar idin ni Alex iti high school. Naggadal iti panagmaneho, vocational course, tasang ko idin nga kabailan Manong Nemy nga, pagbasahan iti kolehyo. Nakastrike as driver iti bus, nga tiruta na ket Lawag, Manila Lawag. Idin to tani Bebsi Manong Nemy, idegraduar maten iti high school, simrek maten nga nagtrabaho. Timbang gadag idi Manong Nemy nga nagtarakan na kiti manok, ag mulak iti nateng iti likod ti balay, lawlaw ti balay. No agakasak iti itlog tinetip ko nga manok Manong Nemy, umanay mat mapangko ilako, uno ado di kito umay gumatang, dumanon nga gumatang. No aglako akiti manok, anetib, akito, makaigamak mo dati kwarta. Tamalaksit ti Ted, ni Alex no ka, ngagunggunak, ngaglablaba ka na gitarwaten na. Tas tamatan ka ni Bebsi, no agswelduda, magdadamat kanyak, Manong Nemy ka nadamat urnong ko. Ang
Kaya Manong Nemy, iti may sangal daw si Mangpet ni Alex nga dakaduanan nga babae. Niyam amuna Manong Nemy. Mamang, ni Loida, no biyak. Nasyado na anak no, agasawa kan. Ada magtapagtrabahuam. Tapno, ada mga sikasukin ka. Manong Nemy, di pa nang kita, idagbalin nga manugang ko kaslam. Dinan samat amot agtrabaho tinog ti balay. Kanalapsat. Nakalablapsat. Inagsasarita kami kini Alex. Anak, sigurado kang isot agbaling asawam. Mamang, adan sikog na, putot ko, apo ko yo. Siya, ano kasta? Nagsano karot ti kahit mga kasar. Taga ano aya? Taga laon yun. Nagat adayo ba't ti makakamangam? Nga adayo, nga ba't managdagas ko? Malablabsak. Gusto ko nakamamok yung kuhana. Waitress ti may isang restaurant nga patagdagasan mi nga dagiti bahas. Kasta ya. Amo na madlat agluto. Ni Mamang Met. Amo na madlat agdalos. Amo na madlat aglaba. Nang naruamad itirigan. O na mahapon naggasat kang parang tanaka makaasawa ka at kasi kang kuha nga nalapsat. Apekit gwapo akmo ta. Gwapo mo di tatanga. Ngay malakan niya. Ay, malak yung kuha na. Saan ganin, Mamang? Isa bagay. Samay-samay sakit. May sakit. Ba't nga driver ako na? Sweet lover. Nagkalaysada nga road, Manong Nemy, da Alex, Kenny, Loida. Kat kaputa damat urnong ni Alex, Manong Nemy, akat siyempre medyo nagarbumet di kasarda. Nangamok na gidabalayan ko, Manong Nemy, ng taga Rosario, La Union, madoon damat ngay May. Ayan, kas kada kami matlayang, tiga nga panagbiag da, gagangay lain. Gabuta ti ongto ti bangkag Manong Nemy nga pagmulmulak tinateng katada napinda sa ti susadyay. Isutang ipatakdiran ni Alex nga anak ko iti balay da. Oray no sang kalata mga ipatpatakdiran di balay anak ko tadalawa man dito eh. Nanang awang kasi iti panagbukbukod mi. Akin nang ron na akin medyo na reklamo ni Loida. Nang takil iti tiyanan kabulanan nantun. Uwan mo, nga marigatan ng trabaho. Amat na rigat o trabaho dito palaikat. Nagbakasyon na ading mga bebsi. Iso mati makaamong agdalos, kadagluto, kadaglaba. Samat nga reklamo ti Asawak. Awan tinas ka na pagreklamo na nga masabol nga agbalay kami nang. Ay, kituwa na, sige. Gagangay lang ti patakder na nga balay ti anak ko Manong Nemy balay da. Napintas mo, napintaan, at dito ungdo ti bangkag. Sadya nga mabatbatin, digiti agina, no mapanag-drive o no agmaneho, agbiyahe ti anak ko. Na-assister met, ti manugang ko ni Loida, dahil na baybayaan, Manong Nemy nga, mag-agrugrugit, no, nadungrit, ti anak da, lalaki ti anak da. Iso da ito ni Arnel, Manong Nemy, ti apukok. Idinalay nga tumaray ni Arnel nga apukok Manong Nemy yan. Lasatan na, medyo nalaw abangkag, manibot iti balayda, umay dito'y ayan ko. At siyempre, ay wanak tumat Apay napanan manin ni mamang mo, apok, dadaka man ito, imbaon na ka dito'y. Diyan, Lola, yung kahit ko na umay dito'y tapno, at kay ayam ko. Ako man kay ayam ko jay. Sino nga ti kay ayam mo dito ita? Siyak? Nakayat mo, Lola. Ang kay ayam ta. Yaya po ya. Umayagat, adigiti manok ko ti ay-ayamem. Kaya, man. Tasusuruan ka nga, agkurkur nga, pakan ka adigiti manok. Makay ayon ni Arnel, Manong Nemy.
Umanay lang nga, kasasarita, kaang-angaw ko, umanay lang nga pag-istorya, kada kita'y kayat ng istorya, no, kasi nga duduwa kami. Umay tumantin sukunin ni Lloyda Isuna, Manong Nemy, Mamang, umay ko alanin ni Arnel. Gawid ka kanun anak ko. Ano pa yung nagdigos? Nagdigos ak may titahin Lola. Doblyan man yung tagdigos anak. Kabod na eh. Maling ka ba't nga gigim si Tapo? Alan, tapag isuntong mangal daw tan. Sakan to maturog, ha? Iruhan na kami ting maturog mamang itmalim na ko eh. After lunch. Dapat lang nga. Masapol di obi nga maturog tapno salunaan. Kahit nung hasta nga gawid Manong Nemy ni Alex manipul iti biyahe, dumagas dito balay. Tamalapsan dito balay, sakbay nga dumanon di balay da. Mga dak, ay, kumusta na ito'y nalay nga driver nga gwapo? Inanang met, ay mamang met. Alam nyo natin para kata kayo. Huwag gayam ni Bebsi. Kita mo mo hindi akabsat mo. Samuel lang ada dito balay no day off na. Di pag-asawa? Diyak mo naman doon ka ano ba't di pa nag-asawa ni Bebsi? Kamusta na kita aginak? Ay, kita na siya naman. Ay, kit kang kanaan nga dato, di ay barong at parang nga nakuti. Nataradak, makayayo. Marang no, adan tumatan adi na. Kahit kung babae tumatan adi na, mamang. Eh, ito na basta man titid ni Abo. Diyos ka na kayo nga sagas-gas at yung agad, di ka na siya, no? Adamatan adi na. Manong Nemy upat idin titawan ni Arnel. Talagang makayayo unayin. Tatuno saan nga agsala, detan, agkanta, mga alati, o sa rin nga microphone, agkanta. Mabuy-buya na kanumot TV, tada TV da. Mangmangin na iti radyo, Manong Nemy, di nagkangkanta. Mabuya na TV, di nagsalsal. Anong tot kahit mo pagbalin na pok, ito no, dakil kan. Ito nagbasa ka. Kahit kumiti, agbalin na driver, akas kini Papa, Lola. Ni papang mo, agad nga nag-graduate ti college. Nag-graduate lang nga nagbasa ito pa nagmaneho. Kahit kanta ti, mga opisina. Ewan na, binas ti mga opisina. Hindi ko na nga, di collar job. Yan ni Lola, kasta ka diti awag na nukati kas jahe. Ikaw na. Alala. Baka no, agbaling ka itong asyunger. Anang sunger, Lola? Singer ko naman. Nagbaling ka itong singer kan dancer. Dati, Manong Nemy, nga awan ni Arnel dito balay no kasta nga after lunch. Tayo sungar ti pa nagturog na idi. Mas dawa na, nakaputpudot, apagdigsay di init, ada. Lola, dak. Hindi ka kuma naturog di malayo. Taabi nga dakan to'y. Ang ganda in the Lola ko namin ni Mama. Sabi dati mo kasi nga oras kat maturog ka. Baka dito kahit ko nga pagturugan no kahit ni Mama nga maturog ka. Ano nga mitubra ni Mamang mo? Sabi baon na ka dito eh. Lola, at na namin ni kwa. Sino? Ninong ko. Wala na? At na nininong ko. Iso nga ko na ni Mamang umayat ka na dito. Itakay ayam ka ko no. Dito yak na maturog. Sino nga ninong mo? Ninong Harold. May sakadikiti nanganak kanya kit ibunyag. Ninong Harold. Kahit mo sawan ni Mamang mo, kininong mo, dududuada yung balayo. Oy, Lola. Ano, brada? Nagsasarita daw. At dati, insangpit ni Ninong Harold nga, intid na kini Mamang.
at tapintin na kanya ka, nga ayam ko, imbatik sa jabalay. Kaano pa yung umay ni ninong mo? Tsaka mo, no, kaano pa, basta adamanin isuna. No, kakit bigat ng umay, uno sangkit, rabi yun no umay. Nagurat ti panunod ko, Manong Nemy. Dagos na simplot iti panunod ko. Adaman ting aramiden ni Loida. Kontra, iti asawa ng anak ko. Sino na dyan Harold siya man nakit-kita. Idagbunyag ni Arnel, awan tamo kaninong na. Masansa nakastoy Manong Nemy di mo mas pasamak. Every other afternoon. Nga umay ni Arnel dito yung balay Manong Nemy. Adamanin ninong wala. Adamanin Lola. Okay. Adumantinted na kini mama. Adapintid na kanak-nyak. Nakpati kwarta ka. Kunana, inakano gumatang ti para kanyak. Ket napanggamit gimatang. At dapalang kanyak ti kwartang intin na, Lola. Ken ko na napay nga, ibay-bayag ko kano, sakpay nga agawid ak idyabalay. Alat bakit kita mararamidan daninong mo kin ni mamang mo ka? Akin narakop na ko, Lola. Anak, amo ka din ni papang mo na ito, eh? Saan na nga mo, ah? Saan ka din nga agipulong keng kuha na no ka? Saan ka na agipulpulong ko na ni mama? Tano agipulong ka? Bautan na ka no? Ken saan ka no kan ngamang tinininong ko ti kwartak? Ken ayam ko? Diyos ko ya. Anak, maawatan ka din di ba mas pasamak? Kasla, duwano kan ti asawa ni mama. Nga saan nga rumbeng? Saan ka din nga rumbeng no ka? Lola, duwano kan ti amak. Ni papang ko nga Alex, kani ninong ko nga Harold. No anyat araramidin no ka ni papa, kani mama, kasta mo tararamidin ni ninong kini mama. Masapul nga maamuan ni papang mo na ito eh. Maamuan na, gipulong aking ko na, bao tinakbat ni mama, awan do kanti, ititid ni ninong ko nga kwarta, Lola. Arnel, saan nga na siya tararamidan ni mamang mo? Iksuda kinininong mo. Lip-liputan da ni papang mo. Gusto ka din ko, anak tilipot. Lola, dagiti agasawa, masapul nga isuda lang tagin narakop, isuda lang tag binisito, isuda lang tag kaida, isuda lang no kati agkabo, una, apay nga rin ni Ninong, gabon naman ni Mama. Diyos ko, magkit-kitam, pasaray makitak no ko, hindi, so nga, papanawon dak no ko, mati ka no nga makitak no ko, taobing akpay. Nilain papang mo, tirumbeng nga manggabukin ni mamang mo. Madi kinininong? Madi ah! Saan dapat nga kasawa ka ni mamang mo? Madi tararamidan da Lola. Madi. Dakas. Basol kinapod Diyos. Apengard nga raramidan da. Masapol nga maamuhan ni papang mo ti amin na po. Ken masapol nga bagak. Itaman pa namin nga, saan nga dumagdagas dito eh. Dati dumagdagas. Sige Lola, bagayon to karot. Hanyo nga bagbagang siya nagkapunawan. Sikat nga ang gibagan to, saan nga siya. Ang mga no kabilin ni Mama. Ni Bebsi tinakasaritak Manong Nemy na minsan nga day off na. Bebsi, Mama,
Ito na numit pa nag-iasawam. Napili ak mama. Ato ti kita karaanin kanya ang matipakariknak ti ayat kanakwada. Masabalik man ti saritaan mama. Ano tan badlaw yo? Kadagiti aginano kasta nga awan ni Manong. Tapay, nasalutsun mo ti kasta. At nangamin dumandanon kanya, nga damag, nga kano mang kalkalong kiniipag. Dumandanon kayong kenkan. At ka di makit kita yung mama. Awan ti makit kita, tadayo mo di balay da. Kadyak mat ka ranta ti mapansan dyan, awan ti asasisita rantak. Ni Arnel lo kat umumay dito. Ano ibagbaga ni Arnel? Anak ko, talagang adadakas kararamidan si ipag mo. Ninong Harold ka no tinagan di, mangsarasarong karkang kuhana. Kunak tubay ngamin. Amumok na diyang Harold. Mamang, masapol nga mamuan ni Manong na ito eh. Saan nga pangatanga mo? Diyak man na mo. Ngayon masapol nga mamuan na. Manong Nemy, di ba isa nga bigat nga si Mangpet? Ni Alex nga anak ko. Di ba kas daawak, diretso. Hanggang dumagdagas mo tin dito balay. Alex, anak, mabit laman laing, dumangas ka man. Mang, gumangga na tak. Api kaslad na matangguram kanyak. Kaslad na basol kong jakmat mo. Ibaga batap na mo, tibagbagak anak ko. Nabayag nga saan ka nang dimanggas dito eh. No, sa bali ko mapagnaak at hanganak ang lumabas dito, mama. Taapay ngamin. Baliwan na ito tagsarita, mama. Nanglokon. Saksabat nga ina tinagbaling nga dakas. Imbas ko mga dumagas, tapos yung bagak ko, no, hindi natin pulpulong ni anak na, di mo dumagas. Susapo ya, bahala ka man na tibiyag mo. Kalpasan na ding aldaw, Manong Nemy. Ti pakas dawak at samatin ngumakakar. Wano umalalati ti apo ko. Baliktadin na ito ya. Saan nga dumagdagas di anak ko? Samatin umalalati ni Arnel ang apo ko. Apa nga ta? Kaya di may isa nga panaglagsay di init, Manong Nemy. Kalalpas ko hindi nga nangal daw. Agpalpalpak, nga buy-boy ti TV. Hindi ta mayep-yepak. Saan ko ninidipay ti TV, Manong Nemy, inilad ko natan nga inkidem dito'y butaka nga pagtugtugawa ka pagturturugak doon sa tangatang ngatal daw. Hindi, Manong Nemy, nabuwakak. Na, kaslalag tagtagainip. Napabaring kwasak. Ano na jay? Potok ti paltog. Kit na ulit manin. Talo manin na potok ti paltog. Ti magderak na panak ti tawa. Ti mandagak. Iti balay da. Da Alex. Diyos ko. Ano di ka klas? Hindi kita sa una di ka potok ti paltog. Hindi kita Manong Nemy nga darimuar, iti kadaklan nga rin daw, ti balay, ni Arnel. Ni Arnel, ti apo ko. Nagtataray. Nga may ti ayan ko. Inuray ko, Manong Nemy. Kadagtagtagagapi man tubing. Nagtagtagar ka, apok, hapay. Ano na pasama ka? Anong napasama ka pa kastat langam? Arnel apok, Arnel. Arnel apay. Apok, apay. Inarakop ko, Manong Nemy, kahit ko nga lalayan tubing piman.
Apay po, apay, apay. Alalasang kan nga buteng. Ada kanya, ada, siya, nilulam na ito. Sa lagnibang ka. Nung sinuman ka buteng mo, ha? Apay. Gabuti putok ti paltog. Ano na siya putok ti paltog, gamit ti palayo. Isus kinabuteng mo, sino ti nakagam ti paltog, sino napaltogan, sino ti pimaltog. Lola, awanan na mamang kanininong ko. Awanan na mamang kanininong mo? Awanan, nagpinaltog da kasta. Pinaltugan ni Papang Ina. At ni Papang mo, iti balayo. Ang Lola, biglang nga dimteng. Ang gab-gab mo nga daninong kini ni Mama. Sa dito, itsiksilan da papangin ni Mama. Apeng nakitam, sandang inrukad diri daw. Sandak ngayong baon dito'y. Ore ka nun sa dinun, tiyan ko, basta nakagipulpulong mo na da. Bigla man tan nga dimteng ni Papa. Nakita na ida, pinaltupaltugan naman tirida. Mabutengak, Lola, mabutengak. Si Marno nga dimtengen dagiti pulis ken ambulansya. Di ka jakmat makakuti, Manong Nemy iti ayan ko. Nasaksaklutag nga rarakupag lat naman tagtagtagargar pa laing piman nga Arnel. Malabsan dito ibalay, Manong Nemy, nagiti pulis, tiluganda, ambulansya. Edikuan, pimanawan ti ambulansya, duwang ambulansya nga nangilugan, ti duwamat, Manong Nemy. Edi, tatsumaruno, na pimanaw sa jay, lugan nagiti pulis, kadadan sadya nga nakalugan ti anak ko. Alex! Alex, anak, mabitlaang! Apo pulis, mabitlaang! Mabitlaang! Pinsar din dama nun, Nemy. Yung nabati ti apukok, iti unag ti balay, iti dinakaya ti Romar. Alex, anak? Apa eh? Nalang. Panagkunak. Kaya talaga saling umang angis na kitito ha. Apa yung pinatay mo ida? Tas sinutasan nga mang papatay ka na ko da. Manglilipot da. Rumping mo na yung may sabad at impyerno. Nakapudpudno ha kiti asawak na nang maaramin na tikas jay. Itinukodan nga nakasaysayata nga asawa. Nagtalaga kang kuhana. Naaramin na tikas jay. Dito yung palat simrek editi panunod ko anak idiyam among kanyak ni Lloyd. Langan at isahan nga mapagtalkan. Ngam saan kamat nga niti pa idi nga samo sa asawaan ko anak ko may di ang nadamat din sikog na ako na. Adun ti may idandanon kanyak na mama. Numapay idi nga sa anak na dumagdagasin dito eh. Tam numatsampa akid ako na. Sungitay ka na tsampa akid na. Hindi ka malang nagtimangat, hindi langit, di ka malang nagpanunot na di mo lang nalagipan ni Apo Diyos. Ano pa ita? Anak, da kayon ti makamo kin Arnel. Taikarok, tibiyag dagiti duhamang lilipot. Ay, ang sus na pasamak pa nga na matangan nga mismo di anak mo. Di pa nang papatay mo ka nagitiduwa. Saan ko nga napanunot pa nga pinapahanaw ni Arnel sakbay ti amin. Gabat na low sa buntot ko. Na matangan na nga ang peso. No kasanok
Nga pinapatay di giti maglilipot. Nadagsen Manong Nemy ti kaso. Wen, gabutadwa nga tao ti pinatay ti anak ko. Kinunakan ko na idi. Ipandan sa jemunti. Anak. Agsingsingpad ka tiyo nagtipagbalutan. Uri no kasta ti kaadog ti piyansa unuwa. Sintensya. Ni Apo Diyos sa nakabaybayan anak. Anya ti amom. Baka dumting ti gundawan nga mapardonan kasum. Ni Apo Diyos ti makamon na niya't pagtungpalan ti amin. Mama, basta tinaskan, nagibusan ti panang liplipod na kanya. Saan yung baybayan ni Arnel? Mamang, ikarigatan niyo ko ma, ngayon tinaran niya masakbayan na. Pakibagayo kini Bebsi, tulungan na ti kaanakan na. Alawan anak. Basta singsingpat ka. Kanawin mo nga awagan ni Apo Diyos. Tapos nikas na katarabahin na ka. Kiniragpin na kamimit ka na gitikarkararag mo. Siya ti kapsat mo, kenti anak mo. Pinarakrak ni Alex ti balay da Manong Nemy. Kat awanin bedi nga balay ngayon patakder na. Nagnaeden ni Arnel nga apo ko kididenak, nami ka ni Bebsi. At na nagkitigondaway Manong Nemy nga madlaw ko ti apo ko. Saan naman uni? Sana kas idi. Nga nakaparaparato, nakabibibo, agsala-sala, agkanta-kanta. Nung saan ko nga pagunyan, saan nga guni? Apo, Lola, awan pagdalagan nyo. Ore awanin da ni mamang ko. Kinada iti pagbaludan ni Papa. Nagsingsing petak, nagagagaytak, tumulungak. Ipasnek ko tagbasa. Kahit ko ti makapagturpos sa langit elementarya kin high school, no tiket iti college, Lola. Kahit tulungan ka po. Basta singsingpad ka, agpastak mo tagbasa, agagagat ka, da kami kin antim ti makamo. Ore dan tumitan asawa ni anti? Ang kari naman. Ore no dan tun asawa ni antim, nga Bebsi, no saan ka kaya nga pagbasahin, tumulong ni antim. Doon ka no nga, mapantasarong kare ni papang ko. Anak, schedule tanto. Kasaritan to ni anting. Taisot mga remedyo. Kaanon to ngagsubli ni papang ko? Ni Apo Diyos di makasumpat iti atana. Manunton intitawan ko nito nagsubli. Iti adan iti elementarya ni Arnel Manong Nemy nalaing. Iso nalaing ta. Jack maamo. Ta talaga nga. Inikat na nga namin pinsan. Kinabibo na. Kinabrabo na. Ta san mo tinagsalsala. San mo tinagkangkanta. Arnel Apok. Lola, abe nga hindi ko agad nagling kagkanta. Kadagsala. Ita. Ako mo ti makita ko nga talentom. Timad lagagat mo tumulong dito yung balay. Kasi tamad tanti pasnek mong ag-review. Ang ramit assignment mo. Ken kinalaing mo ti eskwela. Awang ka din talento, nga kanta ka nagsala. Tsaka mo, Lola. At ano ko nagdi gundaway ng bakasyon kat adto digiti eskwelaan ng umay mang pasyar kang kuana. Adto digiti eskwelaan, may ka pasyaran. Papanawin niyo da, Lola. Tapay.
Tsakayat. Tabi nga di mo kayat kat kaskolaam. Sutil da. Anang sutil? Uyo ang andak. Awang ka no ti mamangko, manglilipot ka no ti mamangko. Ada ka no ti pagbaludan ni papangko, gabot pinatay na ni mamangko ken nininong ko. Sutilin da ka. Oo, Lola. Kung na katakasalita kita. Di makadakas puro babae Manong Nemy na mang pasyar. Hindi apokok. Ay, apok. Ano ti bagayo ka ni Arnel, ha? Umimik ko ma. Kasasalita nga pasyarin, Lola. Tapa, kita kayo nga babae di mang pasyar kang kuwana. Di na kami kayat nga kadwa. Likliklikan na kamnukan o nakam di eskwela. Di na kahit di makayayam kada kami. Di na kahit di makisarita kada kami. Ore pada na nga lalaki. Likliklikan na kayo, apay. Check mo na mo, Lola. Kahit sutilin nyo, met. Abos na saan na kayo kayat, saan na kayat, masidig kayo. No takit eskwela. Sa ita, umay ka mismo dito balay mi. Anit kayo ito nga parawaran. Tapno, may bagami nga mas ganda makigayim ka na kami na saan na kami nga nikliklikan, saan na kami nga kagurgura. Ito salud-sudik na ito yung Manong Nemy kini Arnel. Abay ngamin kanungan ti mo kahit ti makiayayam katakwada noon ta kahit eskwela. Nung makisasalita, nung masidig da, liklik mo kanoy da. Lola, matisal-salbi na. Hindi man matulungan. No, da problema ng eskwela, di dapat matulungan. Iso dagid di at tulungan. Pagpakaasid nga, isurok ida. Ito sanda nga amo nga assignment me. Kaya ko kami lang tatagmemesa, Lola. Kaapay namin. Kamu? Nung magkitkitak ni Femia. Sino Femia? Dati nakasalita itay. Sutil na niya. Pagbaga na din, krasnak. Ubing kayo pa lang, ibagadat kasta. Naaram di kita babae, Lola. Anak, among tinaaram? Naaram da. Sutilan dak no ka. Gulpen dak nga rakupen. Siya dak nga bisituan. Kasta tarami din kang ka, nagiti babae. O Lola, sa di baga nga baklaak. Tabakla ka di. Saan ka bakla, Lola? Idi agbariton Manong Nemy ni Arnel adadan. Nasla kagura na digiti umay sumorong karkang kuha nga kaskolaan na iti high school. Makita mo tanong bumalasitang nga bumalasangan digiti kaskolaan na. Tadi ito lugar mi Manong Nemy elementarya sa anda high school. Kaduan na nga dito graduar iti elementarya kadito lang barangay high school ti pagbasaan na. Ni Femia, Sotil, Adamanen. Lola, adda kami. Kahit, anya man ang tibagayo. Kahit umay may kumasarong karan na ni Arnel. Femia, makabti man. Abi, Lola. Adda ka di pa nagkaras mo tiya pokok? Guwapo man kami, Lola. Kahit, da kayo pa yun ng babae, iti masadeg, iti lalaki. Amoy yung ka di nga saan na siya taramidin nyo? Ala ni Lola, anak mo takas na. Agakaskolaan kami. Imay kami dito kita. At itinulong kami ti project mi. Kinatulog yung kadin ni Arnel. Surprise sa amin nga rod ko, ma. Anat mariknam ka natin apo ko. Kras mo? Ipatpatag mo? Ag-inaram kayon? Dito ta kami natin high school? Ni Lola man. Ato pa yung tagnunubyo, ha. Di kita kakadwa, kadunubyo dan. Tsak lang ti awan. Di dapat kami kahit ni Arnel. Nagluloko kayo. Umubing ay pailaang. Baka nga virgin ka na kayo. Diyak man ang mulula. Siya kakit virgin at pailang. Takayat ko nga ni Arnel ti mang donjilya kanya. Bastos. Ala ni Lola. Nagkakit ka. Takas ti influensya yun iti apokok. Pagpada kayo ni Arnel nga rin no kasta. Ano nga pagpada? Hindi yung kayat ni makikaruba. Makikaruba akmat. O si kapay may agalawit kan. Nagloko kayong mabingin.
Intuloy ti apukok Manong Nemy iti nang liklik ka na kiti babay. Tawari matsyak. Kat talagang ibaga kang liklikan na ti kiti babay. Nangaroon na rin umuumay nga babay kat talagang nga naaram da. Pwede dulos buenos. Ang babae akmat ang mga nakakasjay. May mesalaing ni Berto iding inayat ko. Hindi nakapaggraduarin ti high school ni Arnel Manong Nemy. Napigsang mo't pailangan at siyempre adult exercise ko so sa maysa mapili ti si daag mumabaling kat presko. Arnel, lapok, Lola, naggraduar kan ti high school. Siyempre, mapangkanto sa syudad tapos nagbasa ka ti college, tawag nga college dito eh. Ano ti plano, Marak? Ag-vocational course sa klatan, Lola. Saan At natulag tayo kinantim. Pagbasahin na ka ti college. Na problema mo kanya, kinatutaragan ko pa nga kalding, baboy, manok. Kabay lang, kawari awan tulong ni Manang mo, ang aming kaso lang. Ni Manang mo, ni antim ko na kuma. Lola, hindi kayat mapansa di syudad. Taabin di mo kayat. Ado sa dyan, nagit isulisong. Anak ka, ditilik-liklik ka mga sulisong ya. Nagit ibabay, ng isoda pa iti magtitimo-timo. Masurunan. Kasarong ko, tikasta ang klase ng babae. Taabing amin. Tsakayat, Lola. Apok, saan ngagpapada aming nga babae? Alawan, adda di kita'y tawa na ako naaram, nalamalan di nga babae, adda di kita'y na ema na singpet. Mapanik na kamtureta, indot adda ka di syudad. Di kita'y may lamang sutsutil dito kaya, tikiskulaam, magsutsutil kang ka. At akaragad na kamot nga sutilin, gapot na pasutil ka, bet, among barok, apok. No pasutil ka, ad-adda nga sutilin na ka. Ano ko makayat mo ti makidanggay kada kwada, makiinangaw, makiayayam, kada makisarsarita, nasa muwalik-likli ka nida, akit handa ka kumamat na sutsutilan. Basta dyan kayat, kinapagno na, Lola. Di kita'y kinaraduharak ng babae, at damasikog ka na kwada o redar talo. Ket, tsaka mo baka ang anak da nga malasa, gaputi kinaaram da. Napagbasak metlaing ti apukok Manong Nemy. When, accountancy itinapili na. Tanalay nga rot nga anong kwenta. Iti Lunes, parbangon, agrubwat ti apukok. At dami ni sadya, di kiti masapul na. Balon na ti makalawas. Santo agawid, Manong Nemy ti medyo rabiin nga iti Biyernes. Napasneg ti apukok. Napasneg kakmet iti panagtarakan ko ken panagmulak, aking ka nag-asawa ni Bebsi, Manong Nemy. Siyempre, duha kami, kini Arnel, tinapan, iti lugar, nga nagkamangan, nga sadya nagkasaran na Bebsi. Siya tinangabay, ti anak ko, nginaudi, Manong Nemy, di malpasan, ti seremonya, panangan, nagtagpakata kami, nga gapo. Mamag, siyempre, dituyak, lugar ng tinakay kamangak, ngagyan. Kadwa kay lang kini Arnel, ijebalay. Tawan ti pagdanagam, anak, naruam kami nadududua. O di saan ka pa yung nagasawag at saka mo lang sumarong ka ron, day off mo. Basta rin day off mo, saan ka pa yung sumarong ka ron. Nga po tayo tinukat pagbakasyonak, iti lugar ti Asawak, manugang yumang. Alagad ta, anak, agbaling ka na siya at nga asawa, kinina, no, adat tiyempo yo, may kasumarong kar dyan balay. Uno saan, da kami ni Arnel sumarong kar kada kayo. Agbaling ka kumanga na siya at ng asawa. Ako ito magdanakan nyo, mamang. Kat, nilakay mo. Ni Lander, nasingpat ka di matlang. Nasingpat. Ala, kat sabi ko maanak. Tasang kang maitulad, iti pamilya, iti kapsat mo.
Manong Nemy at the identity second year college, piman ti apukok nga ni Arnel. Iti may padamag, dumanon ti damag kada kami. Nga ni Alex, nga anak ko nga dati pagbaludan Manong Nemy, kat may sa kadagi tinatahi, tinapasamak karayon. Sa bali man rin Manong Nemy, nga panagarubos ti kitilawa. Piman. Idayawid dan, itulod dan, di bangkay na, dito'y balay, Manong Nemy, tinakayman sayagan. Kas may isang ina, nagsang sakit at. Kas tamatan ka ni Arnel, Manong Nemy, tayo di ubing pay, natay ti ina na, pinatay mismo, ti ama na, sa ita. Ikarkaro ni Alex, ti panagbalin na, kriminal, yung tagsanggasat, tamando lang at tawin, adad to'y, nagsublin nga may san nga nalmi sa bangkay. Ay, Manong Nemy. Numanan araw kupek, dapukok, nukas na nga tamdagan na ti amana, agan anong hustunan, apo. Hustunan. Saan ka ngagsagit nga ganong kasta? Maminsan lang, mamindwa lang di ba na ganong mo? Saan mo ulit-ulitin, Arnel? Nagsanggasat ka, Lola. Hindi mo ko na yung nagsanggasat ka, apo. Nagsanggasat ka, buta. Nasaba nga nabukaw ko ni mamang. May isa nga dakas nga, asawa nga. Sumati nagbalingay na. Kas kanignan dita nga babae ni mamang, naaram da. Apo, sayang papada amin nga babae. Man! Naaram. Nandala nga rin din ni papang. Pati ninong. Mga mulag-lagi pa rin tinapalabas. O rin sino kuma. Kas lagi ni pang sino kumatisan nga makapungtot. Gusto nga saan kong mapapalaw ni Pang na apang yung naramid na tikas jay. Sa itawanin ni Papang. Diyan mala na ipapas, hindi pa matiknikit na ganda kanyak, Lola. Ora tatakbit ka lulang mo. Datatag ka dua, tungpal biya ka po. Kaya ito nag-asawa ka. Adan tumatanak mo apok titood. Lakit na nagsakak tulaon na yan nga sumina. Basta makita ng balingan na ragsak ti bangunang mapamilya, Arnel. Sa anak tong pamilya, Lola. Anya? Ano pa hindi mo kahit nagpamilya? Diyak kayat, nga dan tumet manglipot kanya. Apok, saan nagpapada amin nga babae? Basta, Lola. Nagbasak, naggraduarak, nagtrabaho akto. Ikaananom nga ron, tiba swaldom, no saan ka nga pamilya. Itad ko ka na kayo, Lola. Kahit into numataya kon, anang tupay pangusaram ta kwarta. No di kag pamilya po. Basta, Lola. Diyak tula mo ninton kano nga sumardeng ti kasto nga paspasama. Sino pwede sumarunong matay tapno agdungawak? Takay to ka di, Lola. Diyak pa kahit timatay na mabalin. Takayat ko nga subaybayan na po. Iti pa nagpamilya. Ado pwede kitay. Ada dumatang ka sa pula. Aging gama Manong Nemy nga nagturpusen ni Arnel iti kolehiyo. Nag-take the board, Manong Nemy, kat kastaon iti ragsak na ng padamag, edi may isa isuna nakarwar. Lalaking lalaki, nakapagwapo nga Arnel, Manong Nemy. Nagroon na kastang sumrek ti pisina, nga garwat, apo, siya apo ko. Kasla ka, ano lang, Daddy. Agtartaray ka nga manipot sa jabalayo, may ka dito balay, nga sala-sala ka, kanta-kanta. Ipagpakita ng talento, mita.
Apo ko nakaragang kakabgwapo ka. Executive ako na talaga mapap. Lola, damok tibang opisina ita. Kent, nasabol ipakita tilain ko. Apo, maragsa-ragsakan naklaunay. Amon sa anak ka makarik na iti kapsot. Horay manay na yun ang titawan ko. Nakusti ti makit-kita keng ka. Nang nangro na inton iyam amum tumatang tagbalil nga asawam, Arnel. Saan to pasamak na talula? Ay, nila po ko. Ano, makita to lang. Asin no kung mga artisan kang tumat nga gayat, laman. Pinapintas sa pinadakkel ni Arnel Manong Nemy ti balay mi. Diyak kumakayat idi. Tadyak kayat nga balbali ti porma ti balay nga impap nga imbati kanyak dedi asawak nga Berto. Lola, napimpinas mo tayo, napimpinas na taltalged. Saan gano'n ka ng buteng no dakit uneg? Gabuta, siyempre, disarming, direhas. Ano kasta nga kimat ka naggrood, saan ka nga mabuteng no kan Lola, gabuta, at dakit uneg, safety. Uray no dakit uneg, uray safety bagbaga mapuknos tang agkimat kat malagit ko lahat na di lulong mo. Oh, abeng sanay ka. Kasta mati magit-kitak, malaglagip ko Lola, no? Dengegak ti drama ti radyo. Unog dengegak tanyaman ita nga pakangagak ka na kita'y pakasalitaan nga dari kita'y manglilipot. Abi namin nga dari kita'y gulib. Abi nga sa nga pulos kami ka iti panunot ko Lola. Dadi na pasamak. Idi ubingak. Naimula iti panunot ko eh. Nudaduma matagtagainip ko. Nudaduma, anya ti kahit mo saman, Arnel. Pasari matagtagainip ko dito na pasamak. Makit kitak, aggab-gabo, dedi mamangkin, dedi ninong, nabiglalatan nga simbrek, dedi papa. Ng bastalatan, pinalto-paltugan na dito ha. Nakita ka mismo, Lola. Pimsuwak, dagiti darada. Iti pa nagdiso, dagiti bala, ti paltong, iti barukong da. Ngala, sila labos da, Lola. Sambro sa may kadet, iti panunod ko. Apo, lipatan mo ti amin. Pasispas ko nada. No need to discuss kung kunada nga rod ka. Amang mangik ko. Karamidem. Sumapol ka maten ka nagiti babae nga. Nagbalin mo't nga asawa. Nga inadigiti putot mo. Saan oras ka nga may saka po. Hindi nila mamin baka madamdamag. Kapsutak to, nagkabawak to. Awan to pala apukok tituod ka siya. Manong Nemy dya ka mo no anyat mapaspasamak no aday ti opisina ti apukok. Minalamet nga agawid tadabukod na nga kotse. Service na. Itibigat, mapanda sumrek, nakakotse, agawid iti malem, nagsipnget, nandiyan. Nagsweldo, ted na kanyak, iduling ko di bangko. Idin to nakapimpinas, ti ayam mi katududwa kami. Pinapintas na, pinapintaan. Pasaramat sumarong kar, Manong Nemy, ti pamilya ni Bebsi, tadamit ng duwang anak na iti manugang ko. Anak. Dito kam sana, ganit na ya. Nakapimpinas si balayo ko, dududwa kayo kini Arnel. Abay tamang pa'y balayo, mahumpay nga ron. Nagkaskasera kami di syudad. Gabota, sumatay ang titrabaho ti anak asawa. Kaya dito din kayo nga ron na. Hindi mat kaya ti asawa. Tapay. Dada magastos kami dito ito'y pagyanam mi. Hindi dyan nga ron plete. Kaya sa bagay. Hindi ka sumarong kalakaltakang kanayo na ito. Kahit ni Arnel nga talungan tawon ng mga trabaho. Adot urnong yon.
No, adan to rin masapol mo, emergency na mga mangtad kay to basit. Nawan ti pagdanagam. Tao mo ti pangisagsaganaan ni Arnel, di kiti kwartami. Abay, di na kahit kagasawa? Ruming ang kasawaan. Awan, panunot na day tanak. At the phobia, di ka anakam. Kung nga ron na, kasta pala mabandlaw ko, idubing pa lang. Nang naunay high school. Pauni pa ng gura na ka, di babayan na nga, sudat mang pasyar kang kwa na. Di na kahit na babayan nga na aram. So ako nakmat kang kwa na, nga makakitan tumit lang, di babayan nga na singpet, na Emma, nga awan ti panunot, munurik na na, iti dagas nga aramin. Kadagituin nga panawin, mamang, puwera de los buenos, saan kang na makasarap? Dati mahinhin nga babae. Mahinhin tupay, at adaping mading aramid na. Dati ko naman nakasing singpet gayam tikitev. Sa bagay. Ay, mintun ka ano nga taya, ngag-interestment na diya po ko kiti babae. Intun ka ano nga taya, nga may katnata nga panakapubya na. Kang nga na yun ang sistoryaan ka niya talagang dinapulos, malipatan na din na imatangan na. Ang nga Manong Nemy iti maysa nga bakasyon adda nakotse nga naggasardeng iti batog ti balay adda dimsa aga maysa nga nakalaplapsat nga babae. Sos. Bihasla kutis bawang uno kutis sibuyas. Dabit-bit na nga supot. Gabata nakalukat ti gate alakit simreklatan na sa nagapo. Yung lukat kumatiri daw. Apay ka di, ma'am. Sinot masapul yo. Nana, ano to ka din ni balay da Arnel? Hindi apukok. Ni Arnel. Sino ka tayo? Kaobisi na anak. Nana, Lola ko nam. Gaboto Lola akon. Slahang ka pala grupo pa nga Lola. Kasta ka de. When nana. Lola ko naman latang kanya. Lola. Siyak ni Tessie. Kaobisinaan na. Nalakat nagtulag ka ding umay ka. Sana na kahit ko kumangarot ang surpresahin ni Suna. Alakad dumanong ka. Adain nyawat na Manong Nemy. Kinitak. Kala bagnet sa akin dito. Una na. Kanadalong ganisa. Kalakit na para ka na kami ni Arnel nito para ka na tayo. Tumay ko mamaging pangal daw. Nemars na tanga matchap na tatsaron. Bagnet. May sausaw iti kamatis nga bugko. Ada kamatis dita kamatisa nagimas. Ken ada pangtid mi nga sidsidaen nga bugko nga ipon. Opo naghimas na. Lola. Alakit agtukaw ka ta pagunyak di. Apo ko ada dita likod. Magure ka. Tessie, malasan ko. Abay, Lola. Di mo kadi amo nga kagura ni Arnel, ti babae nga isot ti umay mang pasyar king kuana? Abay ka, kagura na. Di mo amo? Saan nga amo? Tano amo kumaagat hanak kumaimimay, Lola? Abay nga may ka. Babae kinatahom. Sikat ti umay mang pasyal iti may nga lalaki. San ka ti balasan ko nga naalas? Lola, amo ka naalas. Ngayon, Jack mat maoray nga ni Arnel ti umay mang pasyal sa jabalay. Pati ti opisina. No asid gat. Kasla, allergic na. Gabo siguro ta na po dawak. Allergic na ti kaskanyak. Mano ka din nga tawon nga kaupisnain kay ni Arnel. Idi simre ken 1 month laeng tinapalabas simre kakmet. Bali atlos naggadang ka mga naggraduar. Naggadang ka ba nga nagtekti board. Gusto na lang tasang kami nagkita idi madama ti pa nag-exam.
Di ka nagkadang ka naggraduar, nagkadang ka nagtekte board, imuon na isuna nga si Brekto Piscina, makabulan lahat diferensyayo. Well, Lola, kahit manipod idi, anat na obserbaram ka rin yung apukok. Hindi ta agtrabaho kayo, within 3 years na. Nadlaw ko nga, liklik-likan na di babae, na kami nga babae. Kinapudno na, isla, diyak mamati idi, ibag ka nagdipatak nga mabalasang, nga nakigaw ka nun ni Arnel. Pinatas ko mat nga sitgan. Siya'y, kasla, allergic na ti babae. Sa nakadinistorya kang kano apay. Hamat at di kamat may kantigun daw ang salita nga napaot, Lola. At napikit mga baga nga bakla isuna. Saan nga bakla ni Arnel? Tano bakla ko ma? Madlaw ko kumamit. Nga naasidig ka na kiti pada na nga lalaki. Data nga mat ko nak, Lola, gabota orange yung bisina. Lalaki man nunong babae, likliklikan na. Kaya't na nagmaymaysa. Manong Nemy, husto ti pamatik. Nga oras sa dinot ayan, ti apukok. Nakairwaman na manipod, hindi napasamak di kasadyay, nga nakaalinggat nga pasamak, nga naimatangan. Inada pa lang ti elementarya, kat liklikan ng di babae. Kaguran ng di babae. Ti awag na ka di babae, Manong Nemy kat naaram. Sayet. Itatamaw obisinan, intultuloy nito kasadyay. Pamamanagna ka kasi istorya ni Tessie nga ko bisinahan. Ita imay mismo ni Tessie. Tapos nilikas takat pasyar na ni Arnel. Ta saan ka numat nga maoray ni Arnel o ni Tessie nga magpasyar kang kuwana ni Arnel Ijibalayda. Tessie, balasan ko. Ti may balakat kung sakit. Thank you ka na itaintad mo nga bagnet kandong ganisa. Ang saan kung ipakpakam mo kini Arnel nga anda ka. Taapay na, Lola, kat suturantak. Amangan no, bakang kakanagiti kakasakit. Amangan no, iprangkanakin ka, nga saan na kaya tikaskan ka. Lola, apay ngamin. Isupat ni may salita nga kahit kumamuan, no apay. No apay nagbalin nga, woman heater, Garnel. E di bayag may nagsasarita kini Tessie, Manong Nemy, di may among agsisim kayam ni Arnel. Agdengdengeg kata kami. Inistorya kini Tessie, Manong Nemy, tiga po ken rason no apay kastoy ti apo ko. Manipudrugi. Aging ka. Analpas ti amin. Ti panakaimatang na Manong Nemy, ti panang paltog-paltog, ti amana, kadagiti duwa, ti asawa, ti inana, ken tininong na. Nga manipod man idin, kas dahil nga likliklikan na digdi babae. No kasta, amu kontrason, Lola. Naimula ti panunot ni Arnel, nga aming nga babae kat kas iti inana. Pamalagsid kini papang na, ada pinininong na. Nga nabuybuyan at kas diya nga. Panagay ayam ti apoy di kiti duwa. Naipatangan na ti panang paltug-paltug ti papang na kadagwata. Iso ano da duma, saan ko mabalaw ti apo ko? Nupay kang kanayon nga magbagak nga iwaksinan, di na imatangan na. Saan ka ibagak kang kuha na, Tessie? Nga saan nga agpapada amin nga babae? Di makatakas mo't ngamin. Di kiti idi elementaryada pa ilang high school. Di kiti babae, di may magsutsutil kang kuha na idi. Dahil kung nakmat, ad-ad nga sutil nda, no, kasi tugali na. Sa ita, mga obisinan, naulit matmanin nga ti babae, ti mang pasyar, ti apo ko, nga si kada ita. Lola,
saan ka di nga, kahit yung kumamit nga, may katdata nga pubiya, ti apo ko yun. Kahit ko una ya. Kahit ko una nga da, agpamilya, tapno ni kastagat, apo kong titod, tapno nagsakag to nga, panaw kang kuana, ito no, talagang ikadingan na po Diyos nga alain lang, tibabulod na kanya kabiyan. Tulungan kay Lola. Hindi na kahit mo asawan. Iba't patag ko ni Arnel. Nakarit ti pusok. Kabut kas yung ipagpakita na. Na-challenge sak. Kung nakitibagik nga amuek no apay. Iso itang nga naamuak. Adad nga makarit tiriknak. Iparupat na keng kwa na Lola. Saan nga amin kadagpapada. Sa amin nga babae kadagpapada. Kas keng nga Lola. Napudno kayo, di ba? Napudno ti dilang berto ti lalaki di biyag ko. Kastan tumat panagbaling ko napudno. Oran no ay ti bagbaga ni Arnel. Yung madlaw mo ka di nga na panagkursunada na keng ka. Ta oran no ay attempt ti apukok no saan nakamot ka kayat. Madlaw ko ka di matana, Lola. Kada kami nga mabalasang ako opisinahan na. Siyak ti masan sa nakit kitain na. Madaw naman nga lalaki, ang babae kat Lola, no? At panagkursunado ti lalaki ka na tayo saan ka di. Sa bagay. Ay, so dahil Arnel, apok, nabayag ka ritan. Hi, Arnel. Anat ka andam nito eh. Arnel. Nulikliklik anak ti pisina. Saan kumamat din dito eh, ah? Di ka di mabain? Arnel, nakababain. Sikapay nga babae at kumay dito eh. Nga dakas, apay, tilang lalaki at nakalintagan na nga sumarungkar. Depende di klase ti sarungkar. Ano tarantam? Tapno mayin labakan ka? Papada kay amin nga babae. Arnel, Lola, papada ka di amin nga babae? Anda na kita dakas, anda na siya, tapok. Hindi mo kumamat papabain na ni Tessie, kapot ha, nansaya at tirantana dito eh. Pumanaw ka, Tessie. I'm sorry, Arnel. Uri ulud-uludin na nga iruar. Sumrikak tumanin. Saka ka ning mabain? Professional ka, intelligent ka babae. Kahit mo ka din nga, oran anyat sawan ti tao kanya. Nadalos, tipanggap ko, Arnel. Gabuti patpatig ka. Kahit ibagaking ka nga saan ka kaya. Itaan niya nga rason. Kaputag papada kay amin. Nang naroon, tikas keng kakarpintas na. Amok nga saan ka mapapnek ti lalaki. Anyat amok, baka saan ka na virgin. Baka ado na kitang balinan nga nobium. Baka iraman nak. Paayatan nak. Palpasan na. Saktan nak. Iliputan nak. Diyak kaya tagbali nga kriminal. Inan anawak ti apukok Manong Nemy kadagita nga panagsasauna. Nga ore lang makasangsangit Manong Nemy ni Tessie. Gabuta, nakasasakit met di kiti bagbagana. Asang kaibaga kiti apukok, Arnel apok. Sa mong husgaan ti padam nga tao ta basol kini Apo Diyos ti manghusga. Nilaing Apo Diyos ti manghusga kanagiti parswana. Saan na napilit ni Tessie nga pimanaw Manong Nemy ngam nagsubli ni Arnel itilikod. Nagtinulong kami nga sagana at pangal daw. Kaditi, na mabalimin ti mangal daw. Pinukawakon da po ko. Ngam saan nga nakipangal daw, saan nga nakisiyango na ngan. Langang kamlatamat na kini Tessie, na mabising kami yung hindi makapangan kami, napang kami ti salas, narapimit na nagbuya at TV.
Hindi makita nga da ni Sunay ti kusina. Ni Arnel, mangmangan maten. Napandinano ni te si Isuna Manong Nemy. Si Murotak met. Si Narunok met. Nga nang siim ka nakwada noon yun papasama. Tamang ano dangran ni Arnel ni Tessie. Hay. Nagda ka pa lang? Nakipangan ka na. Nalpasin pangal daw. Masapolo pumanaw kan. Sana ka pumanaw. Taapay, ano tarantam? Kahit ko tagsabikan ka. Tessie, nakababapati pa nagkitakin ka. Uray no kasanot ka babana. Basta kahit ko yung panagnekan ka. Ngayon patek ka. Kad mamati akmat ngayon patek na. Abi ko mga ipatpateg ka. Inaram ka kuma. Tapos na ibagam ng ipatpateg ka. Makita ka dagiti matam. No kasta nga dato at opisina. San mo nga ulubudan pa tirik na Marnel. Babae akit madlaw ko na pa nagkruso nato ti lalaki kanya. Gaputan na ruwam kan. Manon nga lalaki ti nagpasag ken ka. Kahit mo panagnekan nga Virginia. Iti panagbalasitan ko. Panagbalasan ko. Naging ka na gito. Jack pinaadda ni ti boyfriend. Imposible. Dahil ka kinapantas mo. Nagpiestahan da kan digiti adong lalaki. Nadalusak. Nadalusak ka babae, Arnel. Nagkapuwag itinadalus sa pamilya. Nagkapuwag itinauros sa pamilya. Dapapakin ni mama agpimpin at agdaunay. No namin adon ng baling modelo. Naawardan kami ama isang modelo a pamilya. Nasisingpet digiti kakapsat ko. Digiti lalaki awan ti mading abisyo da. Kasta kamot ka babae. Siyak ti bordek, siyak layangan ti ano asawa na. Kahit kumatendag pamilya. Si kalang ti nakariknak itayat, Arnel. Mabaling kong isa patakin na po, Diyos. Sa anak ni may dito'y no awan talaga tirantak nga mangipabigbig kang kang ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig ka, Arnel. Kinamok ipatpatig nakmet. Sa mo ko maipalubos nga baludan na kang agnanayon tinapalabas. Mubaan, agmubaan ka. Saan ka paturay nga imamag na ka tinapalabas, dinalidam nga napalabas. Anta kalindag nga mga gragsak, agpamilya, di madaan iti asawa ken anak. Sa mo nga padapadain da kini babae, Arnel. No kastaman ti pamatim, kada giti babae kas kanyak, mamalimbat nga kastaman ti pamati da do mga babae kada giti lalaki. Sa anak to nga tumulad iti inam, ikarikan ka. Palubusam lang tapusom. Iwagsak mo tinapalabas, tapno mawayawayaan ka. I love you, Arnel. Ngem kaskas di Manong Nemy nga saan nga maalukoy ni Tessie, ti apo ko. Ti Magner ket nagsublimanin di likod. Hindi mo malmalemen nagpakada ni Tessie. Nagsubliak tumanin. Lola. Alakit to rin di opisina. Oo. Anda ka sa diyang padpadag ito. Kaya Arnel, ala ituloy mo lahat at mga luko tirik na. Tessie, balasan ko. Ang gagdakiloon nga pagyamanak na mapagbalbali mo ti pamati na. Tulungan ka, Lola. Tulungan dakmen. Tulungan na tayo ni Apo Diyos. Tulungan tamet, Arnel. Tapno ti kasta, ti manggalgalot kang kuha na nga nilid naman na palabas kat mabukra. Tapno ni kasta kat nawaya. Mangikat, iden niya man na panagbuteng na. Katong panan na ti Kristi puso na. Alawan tayo si kadagyaman na, tanda ka. Ay na, dakiloon na ipakaragsak, no? At danton asawa ti apo ko. Kanagbalinto nga naragsak, kinornos ti bangunan nga pamilya.
Manong Nemy kadagiti naglabas ngal daw no kasta nga sumangpet ti apo ko manipod ti pisina. Kasla da pagbalbaliwan ti rupa na. Naisem manaragsak dagiti matana. Arnela po, kada kagaya man. Ay, wala na. Kamusta? Di ba nagtrabaho? Awan problema ti trabaho, Lola. Kinapod na kinalaing ko at agur-uray kanya ka promotion. Bakit na siya? Ano nga stangin? Saan kayo bagad git karuba? Ana serbit gagat no awang bakit? Lola, masarap ko man. Anak di mariknam ka ni Teshi. Di ka di mamati kang kuha na nga nagkapuiso na iti modelo nga pamilya. Kinapod na Lola. Inawis na ako, ito namin doa, lapang kami di balay da. Oh, kahit? Napanagnag ka, na talaga nga nasisingpet da. Pamilya dati nasingpet. Yung mapin nga ta, Lola, nasingpet, met da di lolos ang kadi. Kahit nasingpet Iso na lang ta sa nga nasingpet, tikimat keng kwa na, kakinimat da nga ron. Daan ti Bebsi, ako mati problema ka takwada. Ito na siya at ti pamilyada. Mapi nga di papang. Apo, tinagbidot sa diya di papang mo. Amom hindi mamuna ni mamang mo. Diyak kumakayat idi. Tamakita ka talaga nga madi. Ang ko naman ni papang mo, nga masikog ka nun. Nga adda ka ni ti tiyan na. Siya kang tamot laing. Nga tamot lang, papang, iti aking putot kanya, Lola. Sabi, talaga sa lutsudom kanya, kitayta. Amangan mo yung kamat, di mamang, di magina kini papang. Kasi baka na din ninong Harold iti aking putot kanya. Susus, lipate mo tinapalabas. Basta ni papang mo, di papang mo, nga Alex iti amam. Ti panunutom iti anak. Iti agdamak, iti masakbayan, ti panunutem. Kahit kung timadan, iti apo ko ti tuod. Siyempre sikat umuna nga makimangay kanya. Ay napigsak pa lang, maaywanak pa lang dito apo ko ti tuod. Lola, kahit ko kumamantin sa sino kuma. Ti saan nga mangayat, nga makawak, mawaya-wayaan akong babaen, tinaliday mo na palabas. Kahit kumamantin, Lola. Saan ko halata maliklikan. Nga darigi tirabi nga maparing kwasak, nga matagtaginip ko diti pasamak. Anak, bay amang nga mintan, sakbay nga maturog ta. Kaya, agdanggay tangang karara kinapo Diyos. Sakbay nga sumrek ka, iti kwartom, ken kwartok, dito tasango ti altar, nagparintumeng, na ugay lienta, iti kang kanan nga karkararan. Nalipatan kami dahil anak ko nga, nyawis kang ka. Siyak agit, basta sakbay nga maturog ka, karara ka kinapo Diyos, apaman nga makariingak, ay sus, awan ti sabaling ko muna, kamangak no saan nga ni Apo Diyos. Gusto nga William dahil anak, ha? William, Roman, ti tao nga managkararag, kang kanayon nga maisalakan. Kanayon at pintas, iti mapasamak kang kuana, mapukaw dan yaman nga mangriribok ti panunot na. Gabuta, italagtay kinapo Diyos ti amin. Lola, nagyamanak, tanda ka na kayo. Kas ka na kayo, Lola. Eto ta, Jesus apo ay, naartum rin man ang dikit iluwam. Kasano nga rodan na awang kayo? Natay dikit na kanyak. Baka nagkatang-katangak na awang kayo. Isot ko nang marod, nga man nang-aasi ka nakasaya-saya at lata ni Apo Diyos ka na tayo. Taore man nuad na dikit didigrama pasamak, adala tayo suna ng mga langon ka mga salakan ka na tayo. Aging ka Manong Nemy, iti sa sarong karmanen,
ni Tessie ditoy, siyempre, adaman na kitin sangpat na. Lola, dakmanin. Agad na siya at ulit no kasta. Ni Arnel, siyempre, tirantam. At iso na dito likod. Inak numanon sa diyan na Lola. Apay, kat dati-dati nga sa mumot nga danunin. Napandan dinanon nga peso Manong Nemy, kat na imatangak ti panangarakop na iti apukok. Nakalikod ni Arnel ngay narakop ni Tessie. Nakita kasi mako nga nagbuelta Manong Nemy ti apukok kat imarakop met. Naginarakop da nga doa. Ni ada nagkinaawatan dan. Sana imatangak Manong Nemy iti panag lips to lips da iti napao. Nakit agor ka ko lang. Apa nga ditalikod. Idin to taada dikit makikita ka to. Ay, Arnel, Desi! Sumrek ka dito. Jesus apo. Ado dikit makikita ka na kayaw. Sinakro in Arnel, Manong Nemy ni Tessie. Nga simrek na dito. Unag tibalay. Ilinabsandak. Ay, papanan nyo. Pangipanam ka ni Tessie. Ti unag ti kwarto mi, Lola. Ay, loko. Al daw. Ay, na. Ay, Tessie, kahit mo kandin kita. Ay, kasar kayo pa yung umuna. Lola, saan nga nito ti damo? Imayin imyan ni Arnel Jabalay. Ay, laglo. Ay, po, ay, kasar kayo kumamat pa lang. Binaliaklat na ni Dan Manong Nemy kat maragragsakan na. Nagbalbali mo't layang ti apo ko. Amunan ti rumamansa. At dan pa nagtalik na iti patak na babae. Talagang ipatpatag na nagtalik na nabing pinsanan ka ni Tessie. Di napuputan Manong Nemy nga natulagan ti kalaysada. Gabutadot sa gana, muno ornong Manong Nemy ti apo ko. Taumat sa bali ng kastusan. Apo akit garbo ti kalaysada. Naangay iti simbaan ti ilimi. Kadito balaya mismo Manong Nemy tineka angay ti reception. Nado dagiti karuba mi kamagyami nagtitinulong. Kanadumat dagiti abalayan mi kabagyan na kakabagyan dangin mayng oray la duwa nga bus tinagluganan ka sa bali lang dagiti private van. Nakanagragsak da giti duwa, Manong Nemy. May matang ti kinaragsak da. Napanda naghani mo ni Jibagyo, Manong Nemy, ti makalawas. Takalo na akawak at sisyak. Aging gaya di agawid dan. Nagtaros na nito balay. Ano ti plano yapok. Lola, may patakdar kam ti bukod mi nga balay. Hindi ka, sikat lang padakkel ang papintas sa kanat yung balay. Kalpasan na, mangaramid ka pa lang sa balay yung balay yun. Wan, Lola. Sa din nung arti bang ipatakdaram ti balay yun? Sadyay, Lola. Halya! Ti pinatakdar, hindi papang mo nga balay. Sadyay, iti tinang ipatakdaran, papang mo ti balay yun. Hapay. Balbali nga da bumangon nga. May patakdar nga balay sadyay, Lola. Ti ong to ti bangkang nga mulmulayin tinateng. Tapno di kasta? Katsa di nga mga balag na yan. Tapno ito naganak ni Tessie. Kat mabatbati danto nga ginakasta. Tapno may palagiplat taking ka tinapalabas. Awanan kanyak tinapalabas, Lola. Gabot na yung pinsan nga nagtalikak ti Asawak. Nakabudbud no kanyak ti Asawak. Nga kang kanayong apat check data ang talinain ng daw-dawat. Agbaling ko manaragsak na ornos ti bangunan ka pamilya. Kasopadi ti binangon din di papapamilya na. Saan ko nga naanawa ti apukok Manong Nemy nga nang ipatakder iti balay, nga nang ipatakderan iti balay, di Alex nga anak ko. Nasadyay Manong Nemy, isot nagnaidan
ti pamilya ni Arnel nga naaddan ti 5 nga anak. Buhay. Nga digiti apukog ti tuod, isot kasukat, ni Arnel, ngumalati dito ayan ko, Manong Nemy, amang ray-rayaw kanya. Nangaruan na Manong Nemy, hindi, tamarik na akon, nga sa anak ka makabangon, iti agsapa. Gaputan na kapsutak maten, kada pagpatinggaan ti amin ako nana. Kahit, kanyalaan nak, ni Arnel, Manong Nemy, iti manggat kadwa kanya. Private nurse ang mga sikaso kanya. Ngam kasla, adda, nga digiti apukog ti tuod, iti mangmangtad kanya ti pigsa, ken liwliwan o kasta sa rungkaran da. Kamusta kayo, Lola? Okay kayo matlaing, Lola? Yapok. Nakapsotin ni Lola yo. Ang salak nga kabao. Kaya ingas mo ni amam ni Arnel. Lola, kasto't kabasit na pala edi ni Arnel, dumumay dito. Kit nakalaling agpakatawa ka na, kanda agsala. Ano kayo ito, Lola? Agsala agkanda ag. Alaman, Junior. Kunak tayo ti Junior, Manong Nemy. Pwede. No kasunod pa nagsala-sala pa nagkangkanta edi ni Arnel, edi kas kengkwa na nga ubing pailaeng. Nalalaing manin Junior. Saan ngayon palubos ni Arnel, Manong Nemy, nga nagtalin ni Edak, nga agbalin kabaldado. Pinadoktor nak, internant o susto nga medisina, tapos nagastagat na, napigsak pa ilang. Wen Manong Nemy din ang palubos nga agbali na bedridden. No nasken nga da mga sikaso nga talaga kanya ka nurse uno doktor kat iso. Pero tiga po na Manong Nemy may pagpakat kanyak to susto nga medisina. Wen. Kat gapo ito daytoy Manong Nemy makabangonak iti bigat. Malutok pala ang met, iti taraon ko para kanya, numampay adda katulong, ngagluto, kahit kung siyak nagluto. Makurkurak pa lang nagiti manok, nga nabatbati pa lang, ngagwarang-warang nga manok ko. Makawatwata, kiti agsapa, aglengetak, agdigusa. Numampay adon nagiti maiparit kanya, Manong Nemy nga, ipaunag ko nga taraon. Ada nagiti makun ko nga maintenance ko. When maintenance para ti high blood, imbaga, okay lang ti sugar ko, Manong Nemy. Binulan, ang papanak, iti doktor, tapno mapacheck up. Babayan ti tulong ti kwarta, ti apukok, Manong Nemy. Ada bukod ko nga service nga lugan, ada masolsoldohan nga driver. Dua katulong, Manong Nemy, ken may isang private nurse. Manag nga anawaik no ka ni Arnel. Lola, para ka na kayo na ito eh. Diba? Dahil malatag ko na kayo yung agpao ti biyagyo. Tapos di kastagat na, baka no, adan to agasawan ka na kiti apo ko iti tood, kada adan to apo ko yun iti dapan. Nagsakit talaw na yung anak ko nga. Sumina dito. Di mo nga di kayat nga abot ito 100 years. Isang agasawan. Ado pa dito, di kiti napigpigsa na surok nga sang agasod na Lola. So kung pagdanagam. Basta, agtungpal ka tibilin ti doktor, kanta kayo malatnag ko na nga saan yung kalipilipatan ni Apo Diyos. Alakit, kumusta kayo matahin? Lola, nasiyat mo rin ni Apo Diyos kada tayo. Nagbali na ka na pudno ti Asawak, nagbali namat ka na pudno isuna kanyak. Nasiyat, nadungo nga inakin asawa ni Tessie. Hala, agyaman tayo nang arot ka ni Apo Diyos sa pok. Ti pasamak tinapalabas mo, kat saan nga napasamak kan mapaspasamak kang kita. Nalipata kong tinapalabas, Lola. Saan ako nagtagtagainip, matagtagainip ko dito apasamak. Tapay, kang kanayon kami nga karkararat kinapo Diyos.
Alakit na siyat no kastapo. Manong Nemy, bakit akon? Ngayon manong ko naklatakin ka. Tanata nakarod ti awag mi kan ka. Aw mo pa kidi ti 100 ko. Tayo lang napalabas ka Marso. Kat agtawanak iti 95. Naklabasit hanggang ni tatag mo. And nasalun atak pa lang natuunay pagyamyaman kini Apo Diyos. Kang kanayong agdadangag kang ka, iti programa nga kahapon lamang. Kunada nga rod kat iso kanu nga naubing tirignak. Agdadangag ka kada nga programa. Taado di kita bedsin na. Bakit gasaan ko nakman. Kan ori da ito nga programa kan ngarayon na kagbibuya no pa adamat di so magmanuno ka bedsin. Dahil tatika po na nawapahinga. Nag-friend request akin ka, kanin-accept mo, dita, ngayon paladaw ko kang ka ti detalye, dito nga pakasalitahan. Di may isa nga nalidem nga napalabas, nga isot na ng tidmansa, iti panunot ti apukok nga na Arnel. Ngayon mabayan ti kaasin po Diyos na lawlawagan, babayan ti may isa nga naramat ng babae, nga ni Tessie, na kinaduwak na ng lawlawag ti panunot ti apukok. Agaman unay, iti anos mo nga ng urnos, dahil ito inted ko king ka pakasalitaan, kinagaman naklaunay mit iti panang ipaay mo, panang tedbiyag ka dati nga pakasalitaan. Kaya sabi ko tadag iti padag ang babakat kadalalakay, alakit saan na kumat maliplipatan naman tenerent, iti salunat, saan tayong sop-sopyatin, no, anyaman ti kaya ti doktor ni bagante nga raramiden, saan kag sidsidar tinatabano ko na, saan ka nga managap-abgad ko na, saan. Ken kang gano'n yung tayo ang kakasarita, ken agkarkararag para itini agtuloy nga salunat kan saliknip tayo, babayin kini Apo Diyos. Agaman ang unay, manen, sabi ko tagtutuloy ito nga programa, tapno, adamat pangiyat, taklinan, nagitikas kanyak, nga daan iti pakasalitaan. Tuwing nga rod lulam, Lola Sabel.